views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa tres na kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, daing iba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano i Bicolana. Kumusta ka mo? Ngunyan na aldaw ning Miyerkules. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, oran oran mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook page kan Action Co Center, Action Co Online TV. Ako Bicol Party List, and syempre sa Facebook page kan sa tuyang congressman na may bulawan na puso na nagpapadaba sa mga Bicolano, Congressman Saldico. Partner, maray na pagkahapon sa imo. Masiram na hapon Ay, yan. dahil bakong mainit sa luwas, bako man mainit digdi sa laog, maray talaga ang pagkahapon. Maray ang pagkahapon. Siyempre pa partner, batiyon ta muna nin happy birthday ang mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo today. Happy birthday to you. Dahil pa yung nakainom. Lalo na kung igwa dyan sa inyo tanadi. Oo. Partner, nasa ikatulong aldaw na ang implementasyon kan modified community quarantine. Modified Enhanced Community Quarantine MECQ. or MECQ Sa probinsya kan kan Catanduanes. Catanduanes. Ngunyan partner, kumusta ang sitwasyon sa capital town kan probinsya? Makaibanta sa ibong na linya si Mayor Senforoso Sarmiento Jr., ang alkalde kan Birac. Maray na pagkahapon tabi, Mayor. Mayor, maray na pagkahapon. Hello, good afternoon po. Ayan, Mayor, maray na pagkahapon. Kumusta tabi dyan sa Birac, Catanduanes? Ayun po, naka-MECT po kita dito sa, sa bilog na probinsya actually. Mayor, pira tabi ang active COVID-19 case dyan tabi sa probinsya kan Catanduanes?
Hindi akong masyadong sa probinsya. Uy, sa Birak po na nag-81 na lang po kami. May mga nakarecover naman po. Opo. Uy, sa Birak. Ano po ini? Ascending or descending tabi dyan sa Birak? Sa ngunya, nagdi-descend naman po ang sa Birak. In the past week, medyo nagbaba naman po ang samuyang numero. Opo. Ano tabi, Mayor, ang mga pig-implementar na medyos kan banuaan para tabi makurtar ang COVID-19? Last 2 weeks ago, nag-implementar kami ng curfew 10 p.m. to 4 a.m. And naglikorban man po kami. And this November 1, nag-impusar nga ang National Interagency Task Force ni MECQ sa bilog na probinsya ng Catanduanes. Kaya medyo nagigpit na naman kita duman sa mga restaurants, sa mga amusement activities, yung mga resto bars nita, karaoke bars, talagang Opo. diktaturo ng totoo muna. Opo. Mayor, padagos po tabi kita kan pag-implementar kan mga health protocols. Diyan po ba sa Indo tabi may mga nadakop na nagbalgar sa health protocols? Ayun po, may mga recorders kita na talagang pigtikitan ng sa tuyang mga kapulisan, pigsampaan ng kaso sa prosecution office nita, And talagang kung gabos lang talaga dadakopon, kulang ang sa tuyang kulungan para duman sa mga ding disiplina kasi hindi nakikipag-cooperar na mga kababayan ta. Kaya talagang ang satong kapulisan, to think na igaman sana kami ng 60 police personnel na bantay sa more or less 80,000 population in Birak. Opo. Talagang medyo dipisilon man sa tuyang mga kapulisan. Opo. Mayor, ang iba-iba tabing manlain-lain tabi ng mga probinsya may mga kanya-kanyang travel requirements. Diyan tabi sa Indo sa Catanduanes tabi, para sa kaaraman tabi kan sa tuyang mga kababayan, ano po ang kinakaipuhan ng mga requirements pag malaog tabi sa Indong probinsya? Kabase po sa kasuguan ng sa tuyang provincial government, ang requirements po dapat po may RT-PCR test negative result siya. Ang validity po yan 3 days lang po from testing. And then figure requirement po na log in or mag-register sa SPA. Once po naigwa kayo yan, madali on po, nakakalaw po diretso sa tuyang probinsya. Opo. Mayor, maihapot ko lang tabi, digdi sa Memorandum number 284. Ito tabing pigpalawas ni Governor na ang mga alkalde da tabi kinakaipuan magsunod digdi sa bagong adoption o ini tabing omnibus guidelines para tabi sa probinsya na nasa irarom tabi kan MECQ. So, ano tabi ang masasabi mo tabi digdi, Mayor? Iyo po, nagkaigwa po kaya ning mga discrepancies, ang mga guidelines na pigpaluwas ng iba-ibang mga mayors. Ang sa Birakman po talagang ang pigsundan may kaya bukod yan sa September 2021 rules and implementing guidelines ng National Interagency Task Force, pigsunod na paman so latest issue ng IATF in October 2021 guidelines ng IATF. So ang probinsya naman ang pigsunod ninda ining so September 2021 guidelines na medyo stricto ang sa Approach, probinsya ang opo. gusto ninda ang mga parlors, ang mga beauty salon, ang mga restaurant close for dining. So duman po nagkaigwa ng na discrepancy and ginusto ng probinsya na ang sa indang
executive order ang masunod, ano. Ayo po, And, nagkaigwa mayor nin ano, Opo. nagdikit na inconsistency duman tabi sa issue once kung arin duman an mas uutubo nalulula kaya ang mga kababayan niya to kung arin ang susunod doon so proceeded na ba ini or mas makusog ba ining sa munisipyo or initabing sa province. Kaya po, duman po sa puring executive order na tigtaluwas kang probinsya, tigtatawan man ang munisipyo ng Tulong Aldaw para magbagoning sa indang regulasyon and kami tiga-adalan mi man kasi ang totoo, nagbabase man sana kami duman sa guidelines na tigtatawan ng Interagency Task Force National, ano? Opo. Pero kaya tiga-adalan mi pa kung ano man ang resources nimi ta paging nahihiling nimi kung di man sanang itataong ayuda ang probinsya and I believe na medyo masakit-sakit man na mag-ayuda ang national government sa Banwaning Berat, masyadong dakulang ang masasakripisyo, lalong-lalo na kung sirado ang mga parlor, sirado ang amusement bars nita, tapos sirado ang mga restaurants, at tapos maging ang paglalakaw pa pag talagang magkataipo pa ng mga barangay quarantine pass at talagang sobra ka difícil dakulang apektado na Opo. bako manin nakasalan kung tutuson kung matata-apektado sila. Ayo po tabi mayor kasi dahil bako nindang kasalan iguan ng regulasyon ng gobyerno dapat adyan man ang gobyerno para mag-ayuda. correct. Kumbaga kung mapautob tabi ki mga panuntunan, dapat di man masyadong maapektaran sa tuyang mga kababayan or kung igwa man ay papasunod, dapat matabangan itong mga kababayan niya to, lalo na may impact ini, dakulang impact ini sa ekonomiya. Anyway, tabi Mayor Senforoso, baka tabi igo tabi ka muning dikit or dugang napasabot tabi sa mga beraknon, go ahead po. Ini po sa kong pigpapakumilat sa mga kaimanoyo sa Birat, aram ko na paragal na kita na magsunod sa mga restrictions, nasa sabutan ko ang tao ginipon sa tong kaglalang para maging malaya. Pero sa ining pandemya, kaining COVID, talagang ang buhay ka tinawan ng mga bagay na nalilimitaran na sa tuyang kalayaan, nalilimitaran na sa tong kalayaan. Kaya pagpapakiulay ko na dagdagan pang sa tong pasensya, adyan pa po ang COVID na kalaban ta. Magkasararo kita sa MECQ na ini, dahil mo na magparaluluwas, magsulot ng face mask, maghugas ng kamot, proper hygiene kita. Ang aring di na humalawig ining sa pagtiyos. Opo. Iman sana po. Maraming salamat tabi Mayor Senforoso Sarmiento Jr. Canberra, Catanduanes. Mabuhay tabi ka mo. So, Ayan, partner. yan palang partner, dumanlugod sa islang probinsya kang Catanduanes, medyo nag-grow lang kausok-kasok ang COVID kayo ng mga nakalipas. Yeah. Kaya nga ni baga partner, nagpaluwas din arog kaning mga bagong kasubuan kasi Pero, nagkakaigwa alam mo, ning karilibungan partner, inconsistent. May nakaulay man akong padiong ko sa Catanduanes. Paano nga kaya naglangkaw? Sige nga su test. Aram mo partner, totoo ba gaya? Kung dahi man nga nagpapatest, dahi man ki may Dahi ma-positive. man nga, normal man da sa mga taong suping sasabing may mga COVID, mga symptomatic, dahi man nga yung kundi, Yan, realidad partner. Talagang bilog na kinaban man ini partner, aron kay niyan ralaban. kaya baga sabi ni Mayor, pasabot sa mga namamanwaan na Ang pangapudan ko dahi na taman sana partner, expectar na pagbabago. ang pangapudan ko na sana, magpabakuna kita gabos mga tugang, magpabakuna kita gabos Speaking mga of kabarangay. bakuna partner, Dahil inilang ang pag-asa para medyo baan magkaigwa na kita kan herd immunity. Correct. Maging normal na kita. correct. And Syempre partner, ang mga munisipyo mo niyan, bukas naman sa mga walk-in. So yaya kang kung pinabakunaan ko na kasudma. Basta Ikaw, partner, nagpabakuna ka na. pagkatapos kaining namamatayan kung sipon abo, mapabakuna na ako. Ako nagdududa ako niya sa namamatian mo eh. Day partner, aram ko ang kaus daw talaga partner. Nagrop-rop kita kimaliputon Garo nuno day na shake. Day ka nagtataram ng totoo, garo day kang panglasa. Iguana partner, iguana kita Day pamarong ka. Iguana, napaparong ta ka na nga ni. Okay, sige. Aram ko ang paamot mo. Sabi duman, wala kang taste, partner. May taste ako partner. Oy! Ha? Birthday partner ko niya ni Coco Martin. Happy birthday.
Si Sena Coco Martin. Coco Martin. So, Si mismo. 38 anyos na siya. Ayan. 38 Happy years old na birthday. siya. Kaya, Sa friend ang si Coco nabasa Martin. ko duman sa write-up so bago sa showbiz. May kuyanda sinda. May surprise sa iya si kuya niya, partner niya. Si Julia Montes. Julia Montes. O, tapos aram mo, partner? Ano da? Si Kuwan pala, si Elise pala, may aki na sa kasi Makoy. Sinang Elise? Si Elise na huson. Oo. Nagkaroon love team. Ayo. Para nagpuro pandemya, nagbadus, ano? Siyempre, marami magini mo Pero kung partner. nagbadus talaga ngunya na puro pandemya, no? Base partner sa POPCOM, Commission of Gulpi talaga Population, nagbados. naglangkaw talaga partner ag bilang ka ng mga nagparados mo niya. Yan. Day mo midbid, yan. Ah. Ngunyan, tingkukuan na nga ning ninong si Big Brother. Updated ako sa showbiz. Updated ka talaga sa showbiz, ha? Sabi ni Aika. Kansaro, si Kyle Padilla, wara na medyo nagpundo na magtaram si Kylie sa kasi Aljor. Dahil na. Paano, partner? Sabi ni Aljor, si Kylie daang sabi niya. sabi. Siyempre, kanya-kanya yan eh. Araw man talaga kaya. Basta importante, pag abot sa mga kanya-kanyang buhay, dahil kitang pakiaram dyan, partner. Nailing mo na. Tabang ura mismo na may showbiz pa. Sa sabuyang pagbabalik! Problema sa salud nin sarong babaye sa Legazpi, pigdulok sa Action Call Center. Abangan tayan sa pagbabalik kang Tabang Ora Mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat magkabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang, Bong. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Mga pasyalan at lugar na mapapaambak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa di ka nyo lang makikita.
pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamudigdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Pauro is light ka pa, partner. Oo. What's on your mind? Dahil man, nariparo ko lang pag Martes saka Webes, alaban kamot ko, pag nakasulog ka, medyo minalikot. Guro niya ako minasabit. Ibig sabihin ka, partner, nagpipiot na ini. Minasabit medyo. So, lugon mo na, partner, so mga Dahil, bago mo. kay puwang ko pa mag-diet, bawasan ko pa. Iya. So, half cup na kuwang ko, ginagawa ko na lang na 1/4. Sabi, pero da, partner, may minalipot da talaga. Iyon. Totoo yan. Dahil tayo pwedeng kuwan. Maaraman mo yung partner pag nag-ihi kaming mga lalaki. Basta ang importante da, partner, nasisirit mo pa man. Dahil mo na nahiling sa site. Dahil mo na masiripan. Ibig sabihin ka, nagdadakulan ng dapat tulak mo. obligado ka na mag-diet. Yan, partner. At Pero, pinaka-worst ang na importante, senaryo kayong partner, pag nag-abot na sa puntong, pag maihi ka, madara ka na ning plies or tiyani. Nata. Pa-plison mo para makain. Basta ang importante da kan, partner, in terms of performance, ayos pa man. Gulpil na, araman mo partner. Dahil! Nangangalas ako sa Ewan imo mo, partner. ang sabi mo baga, dahil mo na naarugan napipiot na. Pero sa performance mo, okay pa man. Iyo, iba man ang topic. May nakaabot naman sa mga performance. Si Aika nga ni, anang papangirit si Aika. Ang performance mo, digdi partner, matindi. Si Aika, iba man, ang kakabala ni Aika, mga pagguyod, pabutong kan sa yan, mga... digdi kita may bisita Digdi kita, maray na pagkahapon, dahil mga kaksyon, ang kay programang Banta ini, dahil kumpleto kung dahil po ning natatabangan. Correct. Kaya kay Banta mo niya na pagkahapon, si Nanay Joanne natutubo maray na pagkahapon tabi. Nanay Joanne. Maray na hapon din po. Tagasain ka manay Joanne? Nanay Joanne, digdi ka hampang sa Samuya. Magayon man. Tagasain ka manay Joanne? Sa Marquez po. Sa Marquez? Opo. Katalbay District? O duman sa Marquez? Sa may likod kang Divine? Opo. Nata duman turong mo, duman na itong Marquez. Oo, yan. Pirang taong ka na manay Joanne? 39 po. May agum na? Opo. Pira? Saro. Anaki. Apat. Ano po, Nanay, ang rason kung nagrani ka sa Action Ko Center? Ano po, so sa agum ko rin po, financial din po. Na ano si Agumo? Ang problema po paano kasi ano po, hindi na siya po nagpapadala. Dahil na nagpapadara. Si Agumo? Opo. Nasa sa'yo nagtatrabaho si Agumo? Sa ano po, sa Bulacan. Sa Bulacan. Baka dahil siyang trabaho? Igwa po. Baka iba na ang pigpapadalahan. Yun lang po, hindi ko alam. Yan ang gusto mong ireklamo. Na si Agumo dahil na nagpapadara. May number ka ni Agumo? Igwa po. Ano po dan tara? Maray pala nito. Anong number ni Agumo? Maray pala nito Anong number ni Agumo? Anong number ni Agumo? Tapunan ko. Anong pangalan ni Agumo? Hipolito po. Hipolito. Anong number? Hindi ko po to. Tapunan ko si... Anong pangalan? Hipolito! Anong apelido ni Hipolito? Taday ka na nagpapadara. Atutubo po. Atutubo. Hipolito, Atutubo. Ano man ini? Pira na kinindo. Dahil ara mo... Apat po. Apat. Paano tama ko sa number? Yaon dyan sa luwas? Dahil mo dara? Hindi mo. Sige. Arog na lang kayo ni.
pwede mong maatyan, pagulahin do partner, itaw sa mo number, ta sa aga po dan mi live Yan. digdi sa programa. Yan. Aside gun kaya dahil nagpapadara si Agaw mo, ano ang pinakarason ko na nagrani ka sa tabang ora mismo? Ano, pwede po nag-ubog po yung bitis ko. Oh, yan, nag-ubag sa bintis mo. Siyempre partner, may stress siya. May apat sindang aki, tapos si Hipólito, dahil na nagpapadara. Anong trabaho ni Hipólito duman? Ano po, welder. Welder. Baka iba na ang tiga-welding. Badi ba ng pigagamitan kay ito kan welding rad niya? Kanang welding rod. Iba ng pigi-ispatan, kan welding rad. Iba na ang pag-ispartan. Kaya dahil na sa imo nakakapadara. Oo. So, ngunyan, nag-ubagan sa imong bitis. Iyo po. Dahil, ikalasan na nagtatrabaho. Ano, Pig? Anong hanap buhay mo manay, Joan? Nagtitinda-tinda po ako, nalaga po akong iniriripak kong asin ko. Alat ka, Saan maapot ka ko lang. nagtitinda? Diyan lang po sa may kabilang arong namin duman. Manay, Po. pirang bulan nang dahil nagpapadara si Hipólito? Paano po, nung nagpuon po yan ng May po. Ngunya na Mayo. Yung Simana Dati pira Santa man ang po. pigpapadara bago pa nag-abot sa May. Pira ang pigpapadara dati. Minsan po, hindi man po, Alimbawa. minsan po 1,000, minsan po 1,500. Minsan 1,000, minsan 1,500. Diyan niya Opo. naglalaro. Opo. Tapos, pagkatapos kan Mayo, pag Hunyo, nagpuon ang day na nagpadara. Opo, may mga... Naimbestigaran mo na lamang, nakaulay mo na kung nata day nagpapadara? Ang sabi po niya sa akin, wala pong pirmintara. Ang dalam ko po, hindi ka naman po ka kung nagpapadala, tas pirmi daw may utang. Hindi man ka kung ka nagpapadala, nata ka nagkakautang. Di ka na- Ibig sabihin, partner. Bago kita dyan sa Ibig sabihin, problema niya sa bitis. nagtaraman sa imo kung di nakakapadara. Pirmi May ka rason ubos. man. Kasi po, nagbabay talaga siya ng bahay, tubig, saka Okay. Yung ilaw. mantalan. Bago kita makaabot dyan sa ilang mo sa bitis, nagdududa ka na kay Hipólito, day pa? Meron din po, pero Nadadangog inaano ka. ko rin Anong po na. duda mo? Na, Sige. May third party na? Na may babae. yun po Or ang baka ano ko. nagpapasyar na sinda sa Baguio with a friend? Oo. Ano ka? Baka holding hands while walking sa gilid kang boulevard. Day daw. Or Hindi ko man po alam. Hindi ko arog man na po kay paano Aljur Abrili naiiling. ka, may... Pero okay lang sa imo. Mangyari ito basta magpadara. Anong yan? Okay naman. Hindi ko man po talaga matira. Pabayaan mo na sana na arog ka. Pirang na taon ka ng mo sitwasyon. nag-ibahan ni Hipólito? 17 na po yung panganay ko niya. 17 years ka mong nag-ibanan? Nagsama? Pero nung ito po, sa December, madalawang taon na siya hindi nag-uli. Oh, Nagtatrabaho naman sa Manila. Pero nung una Sa po, Bulacan? maray mo padala niya. Bulacan, oo. Kaya Baka talaga doon na yung partner. nag-pandemic talaga. Ako makanuda yan. Data mo na pagtawan Ay, Mayo? Malay mo, partner. Oy ka. Pandemic. Oy, apo tunta ka kasi ago mo na sa abroad. Arog yan kayo, Okay. partner. Alimbawa si ago mo day nagpadarapuon kan may day ka pa maduda. Ara mo, partner. Komunikasyon man sana yan. Bako pirmi kwarta ang dapat na, isipon mo, partner. Malay mo na didipisilan man talaga. So, ago mo duman. Day? Araw man Aske, sana yung kaya. Ako, Bako sa gabo sa lalaki ako pagkakataon. partner. Lalaki ako Kwarta partner. ang sentro kan pag-ibahan. Dati nakakapadara ka ni 1,000, 1,500. Pagkatapos bigla na sa nang naputol po Mayo hanggang ngunyan. Kaya nga ni, ang Grabe sabi ko nga naman, ni sa iya, kung may komunikasyon ka mo, aramon mo, kung nata, day nakapadara. Nung ano po, 4 na bulan, di po siyang padala. Tapos, kung kailan po niya gustong tumawag, Yan, problema magpadala. yan. Pag-araw Yun ka na yan, po. problema talaga yan. Nagpadala po siya sa akin, nung 4 nakalipas ang Day ka man 4 na nagdududa buwan. na may bata ng iba si Hipólito. Naano ko lang po sa Facebook. Nailing mo na? Nailing mo na. Nag-chat. Sabi ko. Kung arog na kaya, Iguan ng iguan ka-Facebook. Sala na talaga. Kachat po niya. Abo niya umamin, nahuli ko. Hipólito! Ano man na yan, na-fight mo, Hipólito. Pag-araw ka yan, partner, dagit ako talaga. Anong palayaw ni Hipólito? Pulit? Lito po. Lito! Lito! Ka talaga Sa dyan, sa Bulacan? Lito na Wilder na taga Bulacan. Oy! Si Ago mo. Ikang kuwang ka. Maray ka ni punitihon. Yan, pag-araw ka yan, partner, dagit na ako. Kasi may rason na kung nataday nagpapadara, may babae na. Di ba? Siya na mismo May katsat nagsasabi. na eh. Kumusta man ngunyan ang mga aki? Yun nga po, may dagit man po sa ama niya. Kaso, inaano ko rin na, dahil magdagit at papandamdin ko niya. Tama yan na pag, Bilib ako digdi ka manay kalmada siya maski. Pero sailing mo mauli pa si Ago mo dahil. Mauwi daw po sa December. Oh. Sabi ko, maggawa siya ng arong duman sa likod. Dagit na. Mag-ibo ni harong sa likod. pero kami yan po manay ang day man naka- ako kan kumbinsido na sa imo. Pero Yan, kami yan po naman ang si naka... partner. Day naman ako kan kumbinsido.
mauli na. Okay, di kun mauli na pala, di paulion mo. O yan. Tamalay mo, yun Buksan na mo yan. pa din ang Oo. pinto para sa iya. Ara mo, dahil yan nasala, yan ang pigsabi mo magibunin harong sa balyo. Yan si Upilo to. Ikaw, ipuli to ha. Yan pala. Garo Natamay. pala, mala Richard Gomez pala, si Hipuli to eh. Medyo Oo. piyong-piyong ang sa ibong na mata, Pigiling ko, partner. unwielding rod kayo ni matindi eh. Wildy rin eh. Yan, may Oo. ang profile pic niya may duwang smiley, emoticons. Si Manay yung pigkikilig oh. Hindi man po. Pero may spark pa man diyan sa imong namamatean. Manay, Wa pa man. araw kayo ni, kung gusto mag-uli ni Hipulito. Nagduduwa-duwa na. Nagaduwa-duwa ka na. Ano ang rason kung nata nagaduwa-duwa? Yun nga po sa may Facebook. May kachat na. Dahil naarog na lang ka ni Gibon mo kung gusto mong ma-preserve sa inyong pag-ibanan, alang-alang na lang sa mga aki. Yun man po. Magulay ka mo, magulay. Ang Gibon mo, pag nag-uli sa Disyembre, ano bigas sa kanya niya? Bus? Pag nag-uli? Yep. Anong oras nag-abot ang bus? Halimbawa, Minsan po paano, gabi sila nagano, minsan nagbiyahe? aga man. Maagang maaga. Opo. Mga anong oras? Alas 5? Okay. Ang Ako, Gibon mo, susog kung na pag lang. mauli na si Hipulito, halimbawa, sa aga mauli, alas 3 pa sa nang maaga, magkarigos ka na. Sus, manisip. Karigos ka na, Tapos, gamit ka na kan mga... Pabango mo, Oo. yan. Tapos Talagang sulugon pag- mo na sa pantirada mo bagang ano, Oo. ang best in Ta sigurado ako, pag abot ni Hipulito, medyo mainit ng marayang welding rod. Kan welder eh. Mapapaisip ito, ay ini pala so agong kong binayaan. So, baka magkaiguan ng comparison itong yung suwan Pero mo. Hipulito pangapudan lang sa imo tabi, magtaga padara ka man ikaman. May kachurot chat ka na dyan sa Bulacan, dahil ka nang... Nang apat na bulan po, nagpadala po sa amin. 700. Sabi ko, Iya, sa magduda apat talaga na ako aki Hipulito. mo, Kurulang pa lamang yan. Pipirira, antig 150. ito nga pong nagkasugat ako. O yan, Hindi balik po na ako kita dyan sa sugat, partner. Digdi na kita Medyo sa nauuyam problema. ako dyan sa agumog ni Pulitong an. Ayun po. Pag nailing ko, yan yung partner. Grabing Jesus. stress. Di ka lamang naarog kay partner ko. Ano nga nasabi mo, partner? Na, Ika bilang sarong ama, bilang sarong... ara mo, pag naglaog ka sa buhay, pamilya, igwa kang mga aki, first priority ang pangaipukan mga aki. True. Oo. Kaya nga ni kita naghahanap buhay para sa inda. Kung may mata da, yun na lang para sa Ang sarong responsabling lalaki, naghahanap daaning paagi. Tama? Para sa iyang mga aki. Yan. Pero pag uli ka to, tawan mo man ni pagkakataon na makapag-explain sa imo. You know? Mas maray yan kasi sayang ka, 17 taon nindong pag-ibahan. Okay, nanay. So ngunyan, balik kita dyan sa bitis mo. Kumusta ang bitis mo ngunyan tabi, nanay? Maray-maray na po, nakakalakaw na po ako. Kaso po, pag malipot po siya, masakit. Nag-ibot-ibot. Ayan. Nya bastante man ang pagturutinda mo kimani sa pangangaipukan apat mong aki sa kaika. Nakakakaan man po kami. Nakakaon pa man kamong tulong aldaw. Ay tulong beses sa rong aldaw. Dumang beses na po. Ha? 2 beses na lang. Minsan nga, hindi na kami nagpapamahot. Wala rin talaga. So, 2 beses na lang kamo Pira ng nagkakaon edad sa sarong kan aldaw. mga aki mo? Pira ng edad? Yung panganay po, 17. Yung pangalawa, 15. Yung pangatlo, 12. Darakula naman ko na. Yung Yung bunso 17 mo, lalaki, babae? Babae po. Maliit. Bunso mo? Bunso po, 80. Ano yung maliit? Yung 17? 17 po. May Maliit ako na? lang siya. Maliit lang siya. So, kairak partner. Na paano kairan kung sabi mo, twice a day na sana ka mo magkakan? Imagine mo din na sinda na mamahaw. Minsan Pamahaw po. sa ka? Banggi lang po sa katanghali ang ano. Ang pamahaw da inapig papalampas nindo. Pakikuan po mikropono mo. Palampas na sana Hindi, sa mikropono mo na. pamahaw. Kawawang buhay. Mario Joseph. Dahil kay Hipulito. Si Hipulito na dati Grabing nagpapadara At ning yan, itaw mo 1.5 sa sa muya kasang numero ribo. ni Ipulito Ang last na padara ni Hipulito 700 na sana. Sa Pakalipas apat na aki. kiperang bulan dai na nagpadara. Dati 1.5 partner eh. 1.5, 1,000, 700 dai na. Dai na. Kasunod. Itaw mo sa muang numero ni Ipulito yun. Apudan mi si Hipulito. Apudan mi si Ipulito. Takundara mo ko tangon yan number, apudan mi si Hipulito. Ngunyan mismo. Apo tunta siya kung nata dai siya nagpapadara. Dahil kang numero dyan. Yun po ang reason talaga niya. Ay may Walang Facebook partner napadala. duman sa messenger niya. Oo. Apo di daw sa Ugar, messenger. day pag day mo friend. Day mo man maapudan. Day, unless mag-chat ka tapos mag-reply, yun na yan. Besa na, kunta-kunta si Ipulito. Pero for the meantime, resolburan ta muna sa imong problema dyan sa imong pigmamati. Ano? So dapat makabakal ka nin bulong. Nung nagbakal na po ako, pinangutang ko na po talaga. Nangutang Pinambili pa. ko po ng bulong. Ito po, alam niya po ito. Hindi po ako nagsisungaling. Ano pala nang Alam niya po, pinunangkan? nagkuha po akong kangkong doon man sa likod namin. Kangkong? Kangkong, panira. Tapos
Tapos, hindi ko na malayan, nagkasugat na po. Diabetes po ako. Kinagaw mo, tapos yun na yun. So alam Yun niya na ni po. Hipólito na mayroong kasugat? Alam po yan na Ano sabi ni asawa ko na Hipólito? may sugat. Kaipuhan ko kako ng bulong. Ano sabi? Wala daw siyang pera. Tapos, yun nga po, pinadalan nga ni kami 700 na yun. Hindi ko man ibinakal ng bulong at pinangutang ko na po ng bulong at yung 700 na yun, sa pagkaon na lang po namin idinala ko. Siyempre, Anong pala ng pagkaon ni Dumanay? Sa 2 beses sa Sarong Aldaw, anong pagkaon ng klase? Kasi 5 ka bugabos apat na aki mo plus ika 5 ka mo. Halimbawa, panguntuan, anong pagkaon pagpipreparar mo? minsan po mabili pong langgunisa. Kasi po, ang namamalingkin na po sa akin, yung panganay ko pong anak. At, Longganisa. Opo, Pirang saka- pidasong longganisa? kung ilan po kami, yun lang po. 5. Mhm. Tapos, ilang kilong bigas? Sa kabangang kilong bagas, kami 5 na. Sa tanghali. Mhm. Pagbanggi kalating kilo din. Mhm. O di ko naglungganisa ng tanghali, pagbanggi ano na naman? Minsan po, pag talagang walang wala, pinuputol ko po yun para po magkasya. So, ang 5 longganisa, Kabanga, partner. yung kalahati para sa pananghalian, Kabanga, pamanggi. suka ba nga pamanggi? Nahiling mo na. Kaya ka mo mga tugang so mga iba dyan na medyo nakakaluwag-luwag sa buhay, an sa indong mga panira, pinsan gigirilid sa nanindo, an sa indong mga maluto, kung minsan si sarayang nindo. Kaya ko yan na-i-apport partner para makanood kitang tawaning pagpapahalaga kung ano ang igwang yaon sa tuya. Correct. Maswerte kita, partner, maski pro paano, igwa kita nin pagkaon pirmi sa lamisa. Pero partner. yan ang realidad Ini ang tunay na ladawan mga tugang kan buhay kan Pinoy ngunyan. Sipon mo sarong lungganisa, puputulon mo, taso Putulon. ka ba nga pagkabanggi. I-reserve. Pasiguro, partner siya, Oo. kung daisindang pagkakan or panira pagkabanggi. So, manay nadangog ni Congressman Saldico an sa imong problema ang kaganan may ayuda siya sa imo. So, kapabayaan ni Hipólito, pansamantalang ngunyan igwang ayuda si Congressman Saldico. Pero dapat may tao mo sa number ni Hipólito. Itaw mo sa muya For Anak the ng meantime, tabi Hipólito nanay, naman, ini oo. tabi ang 3,000, akuon mo tabi ini. Hali tabi ini kay Congressman Saldi. Bahala ka na kung ano ang babakalon mo kayan, Oo. pambakal mong bulong, asin pagkakan Manay, ako pamilya. tautok doon ta kana. Ansang ribo ibakal mong bagas. Ansang ribo preparasyon mo sa pangbulong. Ansang ribo Panira. sa panira longganisa, mga 10 kilong longganisa. Tagalig bagaloy-aloy. Minsan nga po, pag Tinapa, may sobra man tuyo. sa pagkaon, siyempre po, naghanap din po yung mga aki ko. Mabakal kami ng Ang manok. hagad mi sa imo ganyan. nanay, marahay nan bitis mo, tanganing makapaghanap buhay kaliwat para sa imong mga aki. Ayun po. Aday ka nang una da magbakal, sabi ni Congressman Saldico. Taygo ka dyan! Tamay padara siya sa imong bagas sa kaisira mo niyan. Dahil naaraman niyang pigputputol mo ang longganisa. Yan, baka pag-abot ni Hipólito, putulon mo ang longganisa. Pasok. Pala na da, i-welding na sa nagiraray, Delikado yun partner. Baka pag-abot ni Hipólito, putulon kayo ni ang longganisa. I-welding na giraray, Ah, partner. May padara pa sa imo si Congressman Saldico. Salamat. Nanay, ano po ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi kay Ah. ako Bicol Party List? Bago yan, kay Congressman, anong unang pangapudan mo kay Hipólito? O sige, kay Hipólito muna, tanganing makaabot kay Hipólito. Anong pangapudan mo muna kay Hipólito? Yan, Yan, si si Hipólito. Hipólito. Halimbawa, yan sa tubangan mo si... May mala Richard Gomez talaga si Hipólito. Ano? Ako igwa akong ibang naiiling sa pandok Araw ni ka ng mga Hipólito. pandok ni... Pero pigiling ko ang mga pandok na garuchik buya, no? Sige daw, tabi, anong pangapudan mo kay Hipólito? Pwedeng dain at... Anong pangapudan mo kay Hipólito? O, bako na lang pangapudan, mensahe na Anong sana. mensahe mo kay Hipólito? Ano ang sasabihin mo kay Hipólito? Halimbawa, kampang mo si Hipólito mo niyan. Anong apudan nindong duwa? Pangalan? O sige, ano ang mensahe mo kay Hipólito? Kung dagit ka kay Hipólito, dahil mo siya pagilingon. Taramon mo na Anong sana. mensahe mo kay Hipólito? Wala siyang masabi. Mura partners, kasi Garo nanginginutan so... namamanhid na si Manay eh. Dagit ka O, kay di- Hipólito, dagit. Delikado. Sige, Hipólito, partner. delikado ang lungganisa mo. Baka Ah, da baka makamuda makamuda. sa partner. Dahil ka magmuda. Dahil ka magmuda. Dahil gusto mo man ako nang magmuda. Sige na, iluwas mo kung anong gusto mong taramon sa iya. Nagdadalan, malay mo nagdadalan Oo. mo yan si Hipólito. Maisip-isip niya kung anong Dahil mo lang pagkukulang pagmudahon, niya sa inyo. sabihin mo lang kung anong gusto mo sabihin. Sige na. Sige, Dahil talaga. dahil talaga. Dagit partner. Tigko-control niya. Ako, ang masasabi ko na lang sa imo, Hipólito, delikado ka, baan maputulang ka ng longganisa.
Si Congressman Saldi na lang, ano ang mensahe, Ano mensahe mo kay Congressman Saldi na tinauhan tabang ora ka mismo? Tabang Ora mismo. ora mismo. Maraming salamat po at maraming salamat. At nakatabang po kayo sa akin. Napakalaking pasalamat ko po. Hindi pong tatagaman ko po talaga sa pambili ng bagas. Malaking bagay na po ini sa amin, mga akit ko. Kaya po, nagpapasalamat po talaga ako. Yun lang po. Nagtutubod ka, nanay, ng Ako Bicol, katabang na kasulog ka. Partner, pagalang buhay. No? Patunay yan po, nanay, na yaon permi si Congressman Saldi Kaya, asinan Ako Bicol. Sa mga arog kaining sitwasyon, partner, sa mga arog kaining pagkakataon, na-realisar ko kung naisip ni Congressman Saldi ko na magkaigwang programang Tabang Ora mismo, na magkaigwang action call center para ini sa mga arog kaining kababayan tang Bicolano No, na mga talagang naapi partner, nangangaipo ning tabang. Asin syempre partner, importante, naghahanap partner ning pag-asa sa buhay. sige. Partner, sa muyang pagwelta mga ka-aksyon, iguan na naman kitang matatawan ning tablet, iguan na naman partner kitang manggagana nin 1,000 pesos. May maklaim pala, Siyempre partner, may maklaim. Ayan. Sa pagbabalik yan, kang Tabang Ora Ora mismo. mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, biro ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na hindi kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realisar matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig.
Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Partner, tulos! Congratulations! Kay Bantang Unyan mga ka-aksyon, si Mary Rose Kadag. Ang sa tuyang tablet winner Mary kan Rose! nakaaging episode. Maray na hapon, Mary Rose. Maray Pakilaw na lang. pagkahapon. Tagasain ka, Mary Rose. Butyaw. Kan Pilar. Pirang taon ka na, Mary Rose? 18 po. May boyfriend na. Ha? Smile, Iguana? say yes. Anong pangalan? Jan Frederick. Ha? Jan Frederick. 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 Ang Uy, sabihan smile mo nang means yes, si tulos. sabihan mo nang si Jan Frederick na day pagharugon si Hipólito. Ada mo ito? Si Hipólito? Dahil nang pagharugon si Hipólito, pirang taon na ka mong mag-boyfriend? Ano po? Hindi pa man po. Alam. Dahil pahaloy. Pero aram sa indong na may boyfriend ka na. Okay. Basta ako yun minsan kay Jan Frederick. Magtapos muna kay pagklase ha. Jan Frederick na yung pag-arugon si Hipólito. Si Congressman Salden mo sa ino, makatapos ka muning pag-aadal. Kaya nga ni, kung ano ang kadipisilan, papagaanon. Congratulations! Ayan. Brand new tablet. Correct. Anong masasabi mo ngunyan kay Congressman Saldico na kapot-kapot mo na sa imong brand new tablet na ginanahan? Maraming salamat po kung Congressman Saldico sa pagpili po ng manalo ng tablet. Nagtutubod ka na ang Ako Bicol katabang na kasurumpa. Aloy na po, aloy na po ako. Aloy na siyang nagtutubod? Dahil na nga po ako Dahil na nga po. Naraman ko lang po kahapon. Nananggana po. Nananggana ka. Pero aloy ka nang may pagtubod sa Ako Bicol. Ay talaga. Ayan. Ano ngunyan ang mechanics para mangga naman sa mga kapares mo estudyante? Share mo man daw, tabi. So gusto pong manalo kay brand new tablet, i-like and share ang kanilang, i-like and follow ang kanilang Facebook page. Abangan ang kanilang live episode. Then mag-comment po kung bakit dapat po kayong mapili. Then mag-mention po kayo ng tweet or more than Ayan. The more the merrier, the more the better. Naramdaman ko lugod kan panahon pag inaabangan mi talaga yan ng mga live show. Kaya lang mga alas 12 banggi na yan nagkukuan. Ka talaga partner. Nagluluwas. Live show. Maringan yung kunyan alauna pa sana tabang ora mismo live na. Congratulations sa liwat sa imo, Mary Rose Kadag. Kadag. Ayan. Gamitin mo ang tablet na yan sa imong pagklase, ha? Sabihan mo si boyfriend mo pagkaguli ka, kay ba mo kunyan dahil? Sabi nantig ni Mr. Siram sa kani Ma'am Remy, dahil mo daan nantig pag-arugon si Hipólito. Takong dae.
babangaon ang lungganisa mo. Yan. Iyo, ha? Okay? Sige. Partner! Okay, may nanggana na, may nagkubra na, ay may nagkubra. May nag-receive May nag-claim na. Kan sa tablet. Igual na magkita partner ng bagong winner ng tablet. Maswerte siya si Monica May Napod. Ayan, congratulations, Monica May Napod. Uyaan sa iyang naging mensahe partner. Marhay na daw po sa Indo. Ako po si Monica May Napod. 19 anyos. Nagkaklase po ako sa Bicol University at may kurso po akong Bachelor of Early Childhood Education. Saro May po kurso. akong... May kurso po akong... ang- Iba man itong nagkukurso po Iba ako. man ito, partner. Ayan. Saro po akong consistent honor student. Poon elementarya. Maigos as in porsigido po ako makatapos ng pagklase. Pero sa samo pong katiusan, dai po gabos na pangangaipo ko sa online class na itataukan sa kuyang magurang. Ali po ako sa tios na pamilya. 10 po kami sa sambong harong. Halos gabos na po na mga tugang ako po ay may kanya-kanya naman pong mga pamilya. Kaya dai na po nakakatabang sa samong pang-urual daw. Sa kong ama po ay nagpa-parking lang po sa Sawangan Park. Ay, bako yung nagpa-parking lang. Talagang Parking nagpa-parking boy. Bilib- Parking boy, Bilib ako Sawangan sa mga Park. yan. Bilib ako sa mga yan. Ang sa kuyang ina naman po ay plain housewife. Nagbabaka sakali po ako na manggana po ng tablet na sa kuyang magagamit sa online class dahil ang cellphone po na tigagamit tungunyan may raot na po. Madalion po malowbat kaya napapagal po ako na makasabay sa samuyang online class. Dakulaon po sana ining tabang sa kuya para po mapadagos ko ang sa kuyang pagklase. Ayan, yan partner ang sayang mensahe. Congratulations Monica May Napod. Ang cellphone palang partner, pag madali na malubat, garo may raot na. Siyempre partner, taso battery niya. Ang cost kung natapermi na lulubat, so battery. Gustong sabihon, ining mga barkada ko na madali na malubat, may raot naman. Ano? Iyo, ang ano man na bagay partner, pag bako na... Minsan ako partner, pag dahil di ako na nagpa-function maayos, pag di ako may raot. naka-vitamins, baga, madali yun ako malubat. May raot ka na. May raot na pala nagkakayan. So, aminado kang may raot ka na, partner. Pag di ako nakain ng vitamins. Okay, maliwanag Nalulubat yan. ako. Kaya permi, dahil mo paglingawan, ang sa imong vitamina. Si Aika, babakalan ko inining bulong sa kabag. Nata. Pirmi siyang ulo. Aram mo, partner. Pero Sa buhay masayahin kang siyang tao, tao, mas no? marayan perming nakaulo. Masayahin siya. Oy! Oy! Pagkatapos na may manggaranak yung mga tablet, ang masunod naman manggaganak yung cash. Pirangon yan, partner, ang gaganahan? 1,000 pesos, Sang partner! riba! Sa sakuyang pagwelta, partner, may manggagana ni 1,000 pesos. Kaya mga tugang, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na nagpapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
dakula ng samuyang kaugmahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na marealisar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and we po aluminan piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguruhan 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. mismo. Partner, nasa uring kabtang nakitakan sa tuyang programa. Iyo ini ang pinakaabangan ta dahil digdi nakasalalay ang live show. Correct, partner. Yan mga tugang, may manggaganang unyanin 1,000 pesos. Mapili na kita, partner. Pero, bago kita makapili, siyempre, partner, dapat darawon digdibit biton an mapapasaon na garapon. May ibog na garapon. Yan. Sa pagiyan, mga tugang kang dating kampiyon. Yan. Mga tugang. Sa Baraylian, sa Girilingan. Dahil iba Diyan mga sa may tugang. parting Salvasyon. Yan. Ayan. Dahil iba, kundi Salvasyon, Castilla, o Pilar. Pilar. Ayan. Mga tugang. Siya po mga tugang ang pambato kan Salvasyon, Pilar, Sorsogon. Aha. Pig-orgulyo po kan sa iyang mga kabarangay. Dahil sa gabos po na taga Salvasyon Pilar, siya po ang pinakamatibay magbayli. Correct. Dahil iba mga tugang, Miss Aika Ferry. Ladies and gentlemen, pasok! Aika Ferry, talagang matindi talaga. Sige ba, ikot. Ato bang? Ay, matindi man talaga pala nining taga Salvasyon. Wala sa tugtog. Kulang da. Makulugan mo ni Miss Aika ta naputol, partner, so tugtog. Matindi pa lang talaga ini. Matindi pa lang, partner. Kung ano pa masasabi mo? Kaya pala nini kuhan talaga, pigu-orgulyo kan mga taga-barangay Salvasyon. Malanit. Malanit man. Pilar, Sorsogon. Malanit man si Miss Aika. Hindi ko pa masabi. May sinasabi si Miss Aika. Maugma ka na da, partner. Hindi, sindo. So mga fans niya duman sa likod. Saro pa da, alat mo na. Ano pa lang ito, practice? Okay, makibalik daw tabi. May nagre-request from the audience. Pero Pero believe ako kay Aika.
may mararating itong batang ito. Aika Perry. Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit, partner? Piga-acceptar niyan challenge sa Correct. buhay. Yan si Miss Aika. Sa sarong bagay, may tataramon baga mga tugang. Day ka man nag-excel sa sarong bagay, perming igwanin ibang bagay na duman ka partner ma-excel. Sige daw! Ladies and gentlemen, once again, Miss Aika Aika Perry! Kalma lang kapatid, sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na lang. Sa malamig. Matindi talaga pala nila. Sa masunod partner, ibaanan bado ka ni. Nakita mo na? Ano pa man? Aika, pwede ka ng pang alas 12. Sa malamig. Yan partner. Actually, nangangaipo si partner dancer. Nangangaipo kay dancer. Pwede kang ipadara sa... Kasabay na. Pwede kang ipadara sa LA. Sabi ni Lear, bulati daan na linaagan kay Asin. Okay! O naman nagdadagi 1,000. Ayan. Salamat tabi, Miss Aika. Mabuhay ka, Miss Mabuhay Aika. ka, Miss Pero Aika. magaling ka. May mararating ka sa buhay, Miss Aika. Numero? 0955 0955 762 762 44 67 67 Taga Bigaw Daraga, si Che Nalabure. Yabore. Che Labure. Okay, sige. Bigaw Daraga. So mga nagdalan tabi dyan, makirate man tabi ang performance ni Miss Aika Perry. Mag-comment ka mo. Mag-comment ka mo kung pasado naman tabi siya. Partner. Ginadanan ka. Saro pa. Che Labure. Naghanap man talaga kita din ng mga dancer, kaya iligon ta si Miss Aika kung pumasar sa indo tabi mga ka-action ha. Jeline Romel Andez, Jessa Malaga, watching Maricar Bunganay, watching Jeline Romel. Kadakol pa, parantabay, Jeric Barado, maray na pagkahapon. Hello? Maray na pagkahapon. Che! Po. Labure! Opo, ako po. Taga Bigaw Daraga ka. Iyo po. Kumusta ang mga ipangod ta dyan sa Daraga, sa Bigaw? Po. Nagawro no barang ka mo nga na? Dili po kami sa Manuyog. Sa Manuyog? Nagano ka mo dyan sa Manuyog? Nagkaurulugan nga ni kamo ning nyog. Nangguguti. Nangguguti. Sa indo, sa indo pigagot- ang piguguti nindo. Sa indo, baka bako man sa indong nyog, ha? Sa Muya po. Sa Indo. Maraya. Si Sayan kay ba mo magguti? Si Agom ko po. Pertian pa guti-guti nindo ni Ago mo. Naggugutian ka mo diyan. Sa Manuyog. Gurano, usad katibo. Di ko po aram. Bako man tibuan kwa niya Agom, lalaki. Dai, katibo. Pabakal ninda, una ko gurano. tibo. Wala man ibang tao dyan, kamusta nang duwa ni Agom mo naguguti? Laro ko po kay Bako. Kay ba? Nagdadalan ka ngunyan o dahil man ka nagdadalan? Day po, tapalobat na po yan yung cellphone ko kaya. Amo, Che, ngilala mo ya de, na nagangal sa imong anak? Opo. Sisay? Si Ate Remy po, tapos si Kuya Joshua. Ay, talaga! Magturugang Din ya de. Sa action ko sa... Ay, talagang nakasabay-bay talaga. Sayang, kung nagdalan ka ngunyan na, iling mo ko tana kung paano gumiling Che, si Miss Aika Ferry. Bayaan mo na, Che, si Agom mo magguti nga na. Oo. May maray na barita kami si mo. Thank you, Lord. May regalo sa imo si Congressman Saldico. Opo. Winner ka ning 1,000 pesos. Unuhon mo ang Sanribo. Ay, nag-ulok so aki. Anoon mo Che! mo ya ding sangribo. Pambakal barang Kuya Kibagat. Ay, pambakal barang very good baga. talaga. Anong masasabi mo, Che, kay Congressman Saldico, saka sa ako Bicol Party List na amo ang nagregalo sa imo nin sangribo? Dakulang salamat po kay Congressman Saldico. Asin po sa Action Co Center, sa ako Bicol Party List. Asin po sa Gabus po na sponsor ng programa ninyo. Che, di pagpabayan na ako Bicol dyan sa Barangay Bigaw. Bala ka na diyan, ha? O, Che, warang ibang sponsor digdi kundi si Congressman Saldi ka na ako Bicol. Ayo, Che! Ay, ayo man, Che. Ayo sponsor kan medyas ko. Dahil sinabay duman sa sponsorship.
Sumidyas ko sa natasukod, ayo. Ayo. Pantalon, ang dahil lang nakasabay, sumidyas, brief. Tama. Ayaw pa nga ni sponsor sa t-shirt ko. Na di ko pa nga ni nasulog. Baga, natipsi ka na kan spaghetti. Kasyaman sa imong partner? May wason partner. Ayo. Pag sulog ko, garupalda. Sa kupyon partner. Ay, garudastin. Che, congratulations tabi Che. May maapod sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo maklaiman sa imong 1,000. Opo. Thank you. Bye-bye. Bye-bye po. Okay. Okay. Alright, partner. Yes! Ayos. Napaugmat na partner sa ito mga kababayan. May nanggana ning 1,000. May nagkumpra kay tablet, may nagkana kay tablet, may naayudahan. Kompleto na naman ang aldawtanin Miyerkules. Correct. Kaya Mga mga tugang, may kaksyon. pangapunan lang kita duman sa may mga problemang legal. May permanente na po na abogado digdi sa action ko tabang ora mismo sa paagi ni Atty. Jill Bungalon sa kani Atty. Ramiro Bures. Kaya kung may mga problema kamo dyan, manungod sa legal na aspeto kan pagkabuhay, sa komunidad nindo, dyan sa pamilya nindo, sa kataraning nindo, sa agom nindo, magdigdi lang kamo sa Action Co Center, may matao sa indo ning legal advice, libre. Yan. Dahil Tabang legal. magduwa-duwa. Libre Tabang tabi ora yan mismo. para sa indo. Tabang legal. Dahil mas pinahiwas ni Congressman Saldico ang pagtabang, pag-ayuda, pag-advise sa mga kapwa Bicolano. Ayan mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras na nga ning kitang paramihan tras na magpaaram. Sa agaliwat pares na oras sa pares na programa, kami ang sa indong nakairiba. Dahil iba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador. Sa mga padiyon ko na nagantabay dyan, dahil tabi nindo pag-arugon si Hipolito. Ayan. Yan ang gusto kong kuwanin doon niya na pagkapon. Tandaan nindo. Si Hipólito, kung may marites, may Hipólito. Mga tugang, ako mampuan sa indong lingkod. Mr. Siram Joshua Martinez, salamat kan sa indong pagkantabay. God bless, Bicolandia, mabuhay. Maray na pagkahapon, Hasin. Salamat. Tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadam.